May nakaganap na sunog dito sa Dagupan City. Hindi ko alam kung anong nangyari. Napakakapal ang kanyang usok. So let's see. Tignan natin kung ano ang nasusunog dyan. Mukhang na dyan sa ilalim ng tulay dito sa Pantal Bridge. Hindi ko alam kung ano yung nasusunog dyan. Okay, nakita ko lang dito sa dadaanan ko. So titignan natin. Dito muna tayo paparada at check natin kung ano yung nasusunog. Ano yung nasunog? Bahay? Sa ilalim ng tulay? Ang kapal ng usok. Yan guys, napakakapal ng usok dito sa ilalim ng bridge sa ano ito, Pantal to, ano kuya? Pantal West. So titignan natin kung ano yung sunog na nagaganap dito sa Pantal West. Ayan, ang lakas oh. Ayan. Oh, mga kabahayan. Nako. Ayan oh. Mga kabahayan dito oh. Ayan. Ayan. Naku, ilang bahay na yung nasunog. Naku. Wala pang tao dyan. Pero nakaalis yung mga tao dyan, ano? Naku, ang lakas no? Nadamay patay sa bahay. Ilang bahay na yung nasusunog. Natulog na ka. Ayan. Nako. Ayan. Umiiyak yung mga nasunugan. Grabe. Yan, sana maano niyan. Ayan. Ay grabe, ang dami na. Ayun. Yun. Ay grabe. Ay grabe, dami-dami lahat oh. So sa ngayon na parang init. Hanggang dito maabot ng init. Oh, yung ilaw oh. Nag-spark yung ilaw. Naka-live pa yung kuryente, no? Nag-spark pa, oh. Oh. Dapat patayin na yung ilaw. Oh, masabog na yung Sa ngayon
umalis muna ako dahil ako po ay magtatrabaho, pero parang humina na rin yung apoy. Napahinto na nila. Ayan, hindi ka tulad kanina na sobrang lakas ng ng usok. Okay, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod natin upload. Maraming salamat po. Yun lang po ang aking video na may hatid ko po sa inyo. Salamat po at ako po ay magtatrabaho. Thank you so much.